Hi! Good morning, good afternoon, or good evening kung saan mo man napapanood ng video na to. So, isa na naman pamilya dito sa Laguna ang nag-invest dito sa top bestseller na model ng Enagic Kangen Water, the Leveluk SD501. So, this is the proven and tested model. So, kabit lang namin. Pag binuksan to, pupunta rito yung tubig, papasok na rito. So, kung wala pa kayo nito, maglalagay ako ng website dyan sa video na to para bisitahin nyo at makita nyo yung mga iba-ibang model. This is the proven and tested model, the Leveluk SD501. So thank you again, Sir Leslie, for investing in this Kangen Water ionizer from Enagic Philippines. Bye!